Kamusta mga ka-travel? Narito tayo ngayon para sa panibagong episodes, na kung saan makakabili ka ng mga samot-saring mga kagamitan, sa murang halaga. At matatagpuan ito sa distrito ng Tondo, Binondo, at San Nicolas, dito sa Maynila. Ito ay ang Divisoria. Pero bago ang lahat, ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe, like, follow, comment sa aking channel. Pindutin na din ang notification bell, para maging updated kayo sa mga bagong episodes, na aking ilalabas. Tara mga ka-travel, samahan nyo ako sa aking kwento. Ang Divisoria, ay isang terminong nagmula sa Espanyol, na ang ibig sabihin ay, divide, o, division. Ang isang variation ng termino ay, linea divisoria, o, dividing line. Tinukoy ang rehiyong ito bilang Divisoria, dahil sa makasaysayang tungkulin nito, noong panahon ng kolonyal na Espanyol. Hinati ng Divisoria ang intramuros, mula sa parian, na kung saan ang mga Chinong mangangalakal, ay pinagbabawalang manirahan at magnegosyo, sa loob ng kalapit na intramuros. Dahilan upang magtayo sila ng tindahan, sa Binondo na naging dahilan upang ang lugar, ay maging isang maunlad na sentro ng komersyo. Hindi nagtagal, ay umunlad ang pasilidad sa pamamagitan ng iba't ibang klaseng transportasyon, na nagbibigay daan upang mapadali ang kalakalan sa lugar. Maraming mga lugar na pwedeng mapuntahan, dito sa loob ng Divisoria. Isa na dito ay ang Tutuban Center, na kung saan ito ang kauna-unahang shopping complex na itinayo. Tara mga ka-travel, ating silipin ang lugar na ito. Ang Tutuban Center, ay isang dating istasyon ng tren na pinapatakbo ng Ferrocarril de Manila Dagupan, na ngayon ay kilala bilang Philippine National Railways o PNR. Na itinayo noong 1887, at idineklara na pambansang makasaysayang gusali, ng National Historical Commission of the Philippines, mula noong 1934. Ang gusali ay ginawang isang shopping complex, at pampublikong transit hub, dito sa Maynila, noong 1993. Ang pinagsama-samang mall complex nito, ay naglalaman ng pinaghalong wholesale, at retail bazaar. Ang Tutuban Center, ay sumasakop sa isang buong dalawang bloke ng lungsod, mula sa Recto Avenue, hanggang sa Mayhaligya Street, kung saan matatagpuan ang kasalukuyang istasyon ng tren ng Tutuban. Ang istasyong ito ay itinayo bilang bahagi ng Ferrocarril de Manila Dagupan, o ang Manila Dagupan Line, na bumubuo ng malaking bahagi ng North Main Line ngayon. Ang pundasyon ng pangunahing gusali ng istasyon sa Tutuban, ay inilatag noong 31 ng Hulyo taong 1887. Ang riles, ay may 195 kilometro ang haba, sa oras ng pagbubukas nito, noong 24 ng Nobyembre taong 1892, na tumatakbo mula Maynila, hanggang Dagupan, sa Pangasinan. Hindi lang kapansin-pansin, pero mayroong ilang mga istruktura, na daang taon na nakatayo sa loob at labas ng shopping complex. Isang halimbawa na dito, ay ang mga antigong poste, na hanggang ngayon ay makikita pa rin natin. Ang mga brick walls, na makikita sa pagpasok ng main entrance, at ang lumang harapan ng mall na dating istasyon ng tren. Matatagpuan din dito sa harapang bahagi ng Tutuban Center kasama ang Tutuban Railway Station, ang monumento ni Andres Bonifacio na itinayo ng National Historical Institute noong 1971. Na sinasabi sa inscription, na si Andres Bonifacio, ay ipinanganak sa mismong lugar noong 30 ng Nobyembre taong 1863, ngunit ito ay pinabulaanan, ayon sa may akda ng unang talambuhay ni Bonifacio na inilathala noong 1911, dahil nakasaad dito, na si Andres ay ipinanganak sa loob ng isang bahay, sa Calle Alvarado, sa distrito ng Binondo. Makalipas ang maraming taon, ang lugar ng Divisoria, ay palaki ng palaki ang nasasakupan, at dumadagdag din ang mga shopping complex tulad na lang ng 168 Shopping Mall, na may 3 palapag na complex, na matatagpuan sa kahabaan ng Santa Elena Street, at Soler Street. Ang gusali ay naglalaman ng mahigit 500 nangungupahan, at itinuturing na isa sa mga pinakabinibisitang mall sa lugar. Matatagpuan sa unang antas, ang iba't ibang mga establishment, at ilang mga pwesto ng mga damit panlalaki, at pambabae at mga ilang kagamitan, na mabibili din sa murang halaga. Bagamat ang Divisoria ay itinuturing na shopping mecca, para sa mga produktong ibinebenta na mas mura, kumpara sa mga retail shop, ay nagkaroon pa rin ng mga peke, o kung hindi man ay mapanganib na mga produkto, na ibinebenta sa lugar na ito. Kaya iba yung pag-iingat, at suriing mabuti ang produktong bibilhin. Hanggang dito na lamang tayo mga ka-travel, sana ay mayroon kayong nakuhang konting aral, sa kwento nating ito. Maraming salamat, hanggang sa muli.